Tumanggap ng himala, maranasan ang kabutihan ng Diyos, dalangin tayo.
pinili niyo, next target niyo. Sige, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Tasa ko ba yung video? Ano to? Sige. Ayan, dinamuli niyo na yung isip ninyo. Lipad kasi. Lipad kasi ng lipad eh.
continue to share the love of Christ to the lost and to all the peoples of the earth. Continue to share the love of Christ. Sino yung mga sa picture, sino yung mga naka-attend na sa atin, na sa ang mga kamay? Did you bring your Peter today? Amen. Yes. Yung mga alam sa ng Pedro, you will not eat. You will fast. Nakikinig ko po tayo. The heart of God is evangelism. Ang tibok ng puso ng ating Panginoong Jesucristo ay kaligtasan. The reason why Jesus died on the cross of the Calvary is for all of us to be saved. God became man according to John 1:14. God manifested in the flesh. He was God from the beginning. He is God. He has no end, He has no beginning. He is the Alpha and the Omega. And God manifested in the flesh. He became man. Nagkaroon siya ng balat, buto, natulog, nagutom, nabuhaw, etc. Naging tao na lala si Jesus Cristo. At the first and foremost reason why God became man is in order for us to be seen. Kahit lahat ay maligtas. Huwag tayong mapunta sa iyo. Nagiging po ba tayo? Hell is a place of everlasting punishment. Hell is the destiny of the devil and his fallen angels, the demons. Ang impyerno ay destinasyon ni Satanas at pati ng kanyang mga demonyo. At ayaw ng Diyos na tayo ay mapunta ng impyerno. Kaya naman ang Diyos ay nagkakamang tao. In the book of Philippians chapter 2 verse 6 said, hinubad niya ang kanyang pagkadiyos. Tinanggal niya ang kanyang pagkadiyos. Ang sabi ng Biblia, he emptied himself and found as a man. Ang tagpuan ko siya bilang tao. At ang sabi ng Biblia, he became obedient even the death on the cross of the Calvary. So ang ating pag-exorcism mo ay naging masunuri at napatay po sa krus ng Kalbari. Siya po'y nagatamang tao. Amin po ba? Aking sabi naging masunuri. So nagatamang tao po ang ating Panginoong Espiritu para po tayo paligtas. Buksan po natin ang ating mga kaisipan. Halos araw-araw po meron na mamatay. Kasama sa mga namamatay na iyan ang ating mga mahal sa buhay. Hindi natin inaasahan bigla nila namamatay ang ating mga mahal sa buhay. Napakalakas pa nila pero all of a sudden, death comes. Nangamamatay ang ating mga mahal sa buhay. At sana bago sila mapatay, sila ay maligtas. At hindi lang sila maligtas, maranasan nilang paglingkod sa Diyos. At wag mo kayong magagalit sa akin, napakaramot natin. Masyado tayong maramot. Yung kaligtasan ng Jesus Cristo ay hindi natin binibigay sa maraming tao, lalo na sa ating mga mahal sa buhay. The joy of serving God. You know, hindi natin pinaparana sino sa ating mga mahal sa buhay. Hinahayaan natin sila mamamatay na hindi sila nakapaglilingkod sa Diyos. Maramo tayo. Magigiling po ba tayo? We don't want our loved ones to experience the salvation of Jesus. We don't want our loved ones to experience the joy of serving Jesus. Napakadalang natin. When Peter got born, or when Andrew got saved, the first thing he did is to find his brother Peter. And he brought Peter to Jesus. And he said to Peter, I find the Messiah. I found the Messiah. Kaya kung ikaw ay tunay na Kristiyano at talagang naligtas ka, dapat ang una mong gawin ay iligtas din ang iyong mga mahal sa buhay.
panibagong na ito. Amin po ba? Pero napakaraming Kristiyano sa Jose. Napakadamo. They are not sharing the gospel of love and salvation of our Lord Jesus Christ. Na more naging nagpagkatagalan ng nga more naging. Pero wala man lang isang naniligtas. Except to say, mga mahal niya sa buhay, hindi ligtas. Yes, that's true. When I got born again, you know, I brought my brother to Jesus. And another brother, my eldest brother. The first thing I did, I brought my elder brother to Jesus. The next, my eldest brother to Jesus. The next, my mother to Jesus. And next, the career plan. Amen! I brought them to Jesus because salvation is the best gift that I can, na pwede ko ibigay ko sa kanila. Pakisabi, best gift. Alam mo, yung dalawin mo yung puntod ng mga mahal ko sa buhay, maganda yan eh. Pero wala na po kabuluhan yan. Useless, nothing, meaningless, vanity. Yung dalawin mo yung mahal mo sa buhay, wala na yan eh. Gusto na yan eh. Amen po ba? Ang pinakamaganda habang nabubuhay mo sila, iligtas mo sila. Amen! Habang nabubuhay mo sila, sabihin mo sa kanila, masarap paglingkod sa Panginoon. Amen! Masarap umamit sa Panginoon. Amen! Masarap sumayo sa Panginoon. Amen! Masarap tumugtog sa Panginoon. Amen! Masarap paglingkod sa Diyos. It's nice to serve God. It's nice to play the instruments for God. It's nice to sing for the Lord. It's nice to dance for the Lord. It's nice to offer our lives and talents to Jesus. At nagiging marami tayong mga minamahal, hindi natin ibinabahagi ang pag-ibig ni Kristo sa napakaraming tao, lalo na sa ating mga mahal sa buhay. You know, there are so many hypocrites in the church. The Bible says in Proverbs 11 verse 30, he that wins souls is wise. Amen. He that wins souls is wise. He that saves lives is wise. Kung ikaw talaga ay tunay na Kristiyano, hindi mo pwede, hindi mo iligtas sa maraming tao, lalo na ang iyong pakamahal sa buhay. Nakikinig pa ko ba tayo? Are you listening with me? I'm very sorry for the term. But I really meant it. There are so many hypocrites in the church. No, sorry. Not instruments by God. Only ornaments. Yes. Hindi mga instrumento, kundi mga ornamento, mga palangki. Dumarating ang Linggo at another Sunday comes. No Sunday. No heart for evangelism, no heart for self-pity. You know, before I played the guitar, before I offered my talent to Jesus, before I preached, before I entered the full-time ministry, I did first evangelize. Nagsimula ko na akong mabigitas ng talent ng bago po ako ng guitar. I used to be a guitarist in the church. Before I became a preacher, the first thing I did is to evangelize the lost. Nakikinig ko ako na. And Jesus has a promise. If I will lift it up from the earth, I will draw all my life unto myself. Hindi mo tayo ang magliligtas ng mga kaluluwa, kundi si Jesus. Ang gagawin lang natin, itaas natin si Jesus. Amen po ba? Wala tayong gagawin kundi itataas lang natin si Jesus. Sa bawat kumpuhan, sa bawat pwentuhan, sabihin si Jesus.
Lagi i-share ang pag-ibig ni Jesus. Lagi ipagsabi ang pagbutihan ni Jesus. Lagi itaas ang pangalan ni Jesus. Kapag ginawa natin yon, Jesus has a promise. He Himself will draw people unto Him. Siya mismo ang magdadala ng tao sa kanyang paanan. In the book of Zechariah chapter 4 verse 6 says, it's not by our might, not by our power, but only by the power of God the Holy Spirit. If we want our loved ones to be saved, if we want our classmates and former classmates to be saved, if we want our girlfriend and former girlfriend to be saved, if we want our boyfriend and our former boyfriend to be saved, if we want our neighbors to be saved, if we want our teachers, students to be saved, what we have to do is to share the love.